Sagittarius. Next is Scorpio, Libra, Virgo, Leo, Cancer, and mag-enta sa Gemini. Ano na to ang Sagittarius, kabrigada, November 23 to December 21. Magiging produktibo ang araw kung gugustuhin. Ang ginahambal, kabrigada, kung gusto ay may maraming paraan, kung ayaw, maraming dahilan. Aha. Pagsikapan na isagawa ang mga aral na natutunan. Ang lucky numbers ay 523, 3844. Ang iyong lucky color naman, kabrigadang Sagittarius, is fuchsia. Spell fuchsia. Pink na lang, Papa J. Para naman sa Scorpio, kabrigada, October 24 to November 22. Taglay ang talino na pagkakakitaan ng gusto. Basta bright lagi ka, pwede rin mo kwartahan ka, brigada. Kaysa sa kasalukuyang trabaho. Dapat itong pagkukulan ng panahon. Lucky numbers 9, 21, 35, 43. Ang iyong lucky color, Scorpio, ay red. Ang Libra naman, September 24 to October 23. Para mapanatili ang mataas na antas na respeto ng kapwa, ipakita ang kabutihan at respeto sa iba. Lucky numbers 12, 24, 36, 44. Ang imong lucky color, kabrigadang Libra, orange. Ang na siguro nagsuot kag brief na orange. Para naman sa mga Virgo, August 23 to September 23, mag-relax. Magmaksan coffee. Relax eh. Gusto niyo mag-relax? Magsan coffee birada din para relax ang lawas. Para gumaan ang isip at kalooban. Huwag pansinin ang mga marites. Marites naman nino. 2023 na, marites gyapon. Iwasan ang argument. Lucky numbers 15, 28, 35, 44, and ang iyong lucky color, Virgo, is white. Para naman sa mga Leo, July 23 to August 22. Huwag mangutang daw. My God. Huwag mangutang dahil mahihirapan kang makabayad. Naman ang bulilyaso lang ba? Mahirapan ka raw magbayad, Leo. July 23 to August 22. Huwag mangutang dahil mahihirapan kang magbayad. Tugsingaw. Pakiramdaman at sundin ang kutob dahil malakas ang taglay na ESP. ESP Subject man is comrade. High school. Lucky numbers 4, 24, 27, 36. Beach naman ang iyong lucky color, Leo. Para naman sa mga Cancer, June 22 to July 22. Bantayan ang linya ng komunikasyon mula sa nakaligtaang kaibigan o kamag-anak dahil may grasyang darating. Ay, grasya! Pasok! Lucky numbers 7, 23, 36, 41. Blue naman ang iyong lucky color, Cancer. Para sa mga Gemini, May 21 to June 21, maganda ang epekto ng pakikisundo sa matagal ng nakagalit. Dahil taglay ngayon ang mataas na antas ng charisma. Lucky numbers are 2, 4, 26, 29. Jade green naman ang iyong lucky color, Gemini. Diyan muna ang ating first set ng ating kapalaran subong adlaw kabrigada nga Wednesday. Second set mga kabrigada,